Good morning, Kuya. Kamusta ang tulog? Did you have a good sleep? Yeah. I love you. I love Yep, you. it's good. Okay, malis na kuya. Rice! Hi, Kevin! Ay, mag-shopping tayo, no? Mag-grocery shopping, Kuya? Yeah, grocery shopping. Yes, Gavin? Yeah, madaldal na si Gavin. Nakakatuwa. Kuya Leon! Wag, please. Thank you. There's our daddy. Hi, Daddy! Hello, Mama. Magandang araw mga palangga. So ito po yung aming napamili ngayon. Bumili po ako ng butter and croissant. Bali yan po yung aking niluluto tuwing Sabado at Linggo mga palangga sa aming agahan. And bumili na rin po ako ng chicken drumstick and chicken wings at saka sausage. Bali hindi ko na tinanggal sa plastic mga palangga para hindi na madumihan yung aming counter dyan. And bumili na rin po ako ng apples at saka saging. And then kunting gulay-gulay po. Bumili po ako ng isang perasong acorn squash and isang pirasong zucchini at saka garlic and asparagus at saka broccoli and dalawang klaseng toothpaste dahil nakita ni Kuya Leon si JJ yung sa Cocomelo na yan kaya gusto niya i-try. Yung ginagamit niya mga palangga na toothpaste ay strawberry, so dahil gusto niya i-try yung watermelon kaya dalawang flavor yung aking binili. And then bumili na rin po ako ng isang box na crackers pang snacks and dalawang gatas at saka strawberry, blackberries, and raspberries. Dahil tahimik pa po yung aking dalawang anak mga palangga, ako'y maglilinis muna ng aming ref dahil medyo matagal ko na po ito'y hindi nalinis. Pero hindi naman as in marumi mga palangga dahil tuwing ipapasok ko o ilalagay ko dito yung nilalagay ko dito sa loob mga palangga ay pinupunasan ko muna para hindi ako mahirapan sa paglilinis, para hindi ako mag-spend ng mahabang oras sa paglilinis mga palangga dahil meron po akong maliit, lalo na ngayon si Gavin ay napakaiyakin niya. Nagsisimula na kasi mga palangga tumubo yung kanyang ngipin kaya lagi siyang umiiyak, lagi ko siyang karga-karga mga palangga dahil ayaw niya talagang gumamit doon yung kanyang swing. So, yun, lagi ko siyang karga-karga. So, bali yung freezer namin ay maraming laman pa, medyo maraming laman pa po mga palangga kaya hindi ko pa po ito malilinis. Saka ko na lang po ito lilinisin pag paubos na po dahil ayaw kong ilabas yung mga pagkain baka masira dahil sa sobrang init po dito sa Arizona. And then dito po sa maliit na freezer mga palangga ay hindi ako naglalagay dito ng mga raw foods. Doon lang po sa freezer namin. Yung freezer namin ay nilalagay ko doon sa garage. Bali ito yung ref dito sa kitchen namin. So ito po, natapos ko na rin po yung aking paglilinis. So yung ginawa ko mga palangga, yung binili naming prutas, nilagay ko sa container para hindi siya madali masira mga palangga. So ito na po, maraming salamat mga palangga sa palaging pagsuporta po sa aming channel. God bless us all po.